Higit sa 300 katao, kabilang ang mga pulis at ang kanilang mga mahal sa buhay ang nakinabang sa medical at dental mission ng PNP Officers Ladies Club Foundation Incorporated, Police Regional Office 5 Chapter o PNP OLCFI Pro 5 Chapter sa ilalim ng kanilang Love and Blessings o Love Virus Program na isinagawa ngayong araw sa Sandigan Park, Camp Brigadier General Simeon Ola sa Legazpi City. Kabilang sa mga inialok na serbisyo ay libreng tuli, breast examinations at health and wellness lectures, libreng postiso at konsultasyon sa dentista, medical check-up na may kasamang basic laboratory services, pagsusuri sa mata na may libreng salamin, bakuna sa pneumococcal, fluoride application at pamamahagi ng dental kit. Nagkaroon din ng nutrition counseling, psychological support, stress at anger management sessions at HPV screening. Ayon kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, layo ng programa na mapangalagaan at maprotektahan ang kalusugan ng kanilang mga tauhan, pati na rin ang kalusugan ng kanilang mga kapamilya at maipadama na rin sa kanilang mga kasamahan ang kanilang pagmamalasakit. Love and blessing na sinishare natin sa mga personnel na nagkaroon ng karamdaman na ma-alleviate or mapagaan ng kunti yung kanilang mga paghihirap. So galing po yun sa initiative ng PNP Officers Ladies Club Foundation Incorporated po. Bukod sa mga nabanggit na medical services, 16 na tauhan ng PRO 5 na mayroong malalang karamdaman ang benepisyaryo din ng Love Virus Program, tulad ni Patrolwoman Merlin Arcega na may sakit na gastroparesis. Sa tulong ng programa, mayroon siyang natatanggap na cash assistance, groceries at hygiene kit mula sa foundation. Hindi mo kasi pwedeng ipakita na may karamdaman ka, lalo na kung malala na po. Kasi isa rin po yun yung parang mapapanghihinaan ka na humarap sa mga tao. Yung financial assistance po is nakatulong rin po yun sa aking pagpapacheck up. And yung mga binigay po na produkto, isa rin po yun na magiging ano po sa akin, kumbaga maliles po yung sa expenses. Pinangunahan naman ng aktibidad ni Rose Vicky Dizon, advisor, at Teresa Bausa, president ng PNP OLCFI PRO 5 Chapter. Taong 2024 nang may tatag ang Love Virus Program sa pangunguna ni Mary Rose Marbil, may bahay ni dating PNP Chief Police General Romel Marbil. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.